Guys, good morning. Meron tayong bagong pasok dito, Dodge Durango. Ang naging problema guys, natunaw yung kanyang live wire. Ito oh. Yan, natunaw. So tinatanggal ko, nanikit na. Yan, tunaw to. Yan. So posible lang yan kasi guys is nagkaroon ng loose connection yung yung kanyang main fuse. Then nasunog tong live wire, nasunog yung rubber. Ito nakita kong problema. Nakatap lang, nakasuksok lang dyan ganyan. Ganyan lang. So, pag maglalagay kasi papunta to sa relay Relay ba to? Isang wire papuntang may in-install yata na something doon. I don't know, parang busina siguro. Ngayon, nakatap lang. Hindi man lang nila nilagyan ng or baka kaya siguro nilagay nila dito, hindi nila matanggal tong tornilyo. So tinap lang nila. Ngayon, kung hindi itong naging cause, itong tornilyo nagkaroon ng allowance, so nagkaroon ng loss connection. Kaya natunaw to. Oy, naputol oh. Ayun oh. Yan, nagkaroon ng loss connection. So pag maglalagay kayo nito guys, siguraduhin nyo intact lahat, walang clearance, hindi gumagalaw, kasi once na magkaroon ng clearance yan, mag-spark, something na gano'n, then matutunaw yan, mag-iinit yung terminal. Yeah, so dobling ingat lang guys sa paglalagay ng mga wire, lalo na sa live wire. Alright, so hanggang dito na lang muna, bye bye.